Isa sa pinalalakas na sektor sa Alaminos City ay ang mas mainam na hanap buhay para sa mga residente. Kaya naman nagpapatuloy ang programa tulad na lamang ng pamamahagi ng mga kagamitan at dagdag kabuhayan. Nito lamang nabahagian ng mga miyembro ng Alaminos City Butchers Association ng nasa 25 upgraded doe o alagang kambing mula sa lokal na gobyerno na pinangasiwaan ng Veterinary Office Alaminos City. Ayon kay Dr. Ronaldo Abaras, CT Veterinarian ng Veterinary Office Alaminos City, mahalagang malaman ng mga benepisyaryong butcher o magkakarne ang tamang pangangalaga at pagpaparami sa mga ibinahaging alagaing kambing, lalo at maituturing na mataas ang kalidad ng mga ito. Bahagi ng pamamahaging ito ng Gender and Development Funded Projects kung saan tumutulong na mapamahagian ng tulong ang mga nasa sektor na naaapektuhan ng African Swine Fever. IFM News. IFM News. IFM.